Isasay. Taas daw. Alin? Yan? Isira mo na ngayon. Ha? Garand? More left. Empty. Sobrang lakas. Yung pangalawa sa right. Metal plate. Ready to fire. Ready? Ready, yeah. Alam mo yung ano? PCR niya, no? Paglaki ko, bibili. Nangalin. ECC. Nakaisa lang ako. Ah, 22. My favorite. Drinking. Mas maganda yung original. Yun, pagpuka mo. Ano ka na, yun, no? Oh, Fred. Ma-acquire. Nakakita ka na ng logo na plastic? Plum crazy. Brand. Plastic Black. Oh, black. Oh. 556. Baba, ano? Automatic. 2,000. Malapit talaga eh, pamalapit. Kinakain ako sa basag eh. Hindi mo na basag. Ay, hindi mo pwede gawin sa gera, pero hindi ko gawin ito. Sayang. Dapat yung maawin. Ang distance ng Glock,